Hello guys, and welcome back to my YouTube channel. Alright, so for today's video guys is going to be a product review and unboxing ng aking mga bagong padalang makeup. So, nga pala guys, kung mayroon kayong maririnig na ingay sa bakal ko kasi nga umuulan ngayon. So, medyo kukuha siya ng audio ko sa phone ko, kaya ayan, medyo naririnig niyo siya sa background. So, anyways, lalakasan ko na lang yung boses ko para mas marinig niyo ako. Alright, so, yung bago kong mga palang nakuhang makeup is from Thailand. So, nakuha ko siya sa isang shop sa Facebook. Ililink ko na lang yung kanyang shop sa description box. Yung unang product pala na i-review ko is this one. This is from Kiss Beauty guys. Anong kanyang box? Ayan. Oh, diba? Ang ganda. So, meron siyang lip gloss. And then, isang eyeshadow. 6 na eyeshadow. And then, blush. Ayan. Yun yung laman ng kanyang box. And packaging. Okay yung packaging guys. Carton siya. Carton lang siya. Ayan. So, on its price, okay na siya. And it's maganda. Ito guys yung lipstick nito is grabe. Hindi siya nawawala guys. Actually, yun yung suot ko. Hindi siya agad nawawala. And super pigmented. Creamy and super pigmented. So, start ako mag-swatch dito muna sa lip gloss guys. So, mag-swatch kay shade number 1 is Kiss Beauty Lip Gloss. Hindihan. Kung bakit nilagay nila is lip gloss. Pero matte siya. Ayun guys. Matte siya guys. Hindi siya lip gloss. Huwag naman nilagay nila matte. Nilagay na nila yung matte. Lip matte. Ganun. Anyways, kayaan na natin sila. Anong gusto nila. Ito yung una kong isa-swatch. This is Kiss Beauty Love Me. The lip gloss shade number 1. Ito siya guys. Ayan. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Ano siya? Light pink. Actually, yun yung gamit ko dito sa aking pang-outer sa lips. Number 2. Ayan. More on nudes naman siya guys. Is shade number 3. Shade number 4 guys. Ayan. Parang magkalapit lang sila nito. Shade number 5. Ito yung shade number 1, shade number 2, shade number 3, shade number 4, and shade number 5. Ayan siya guys. So, yung kanilang lipstick is more on nudes and alam mo yun? Suit for mapuputi lang. Alam naman natin mga Thailander. Swatch ito yung lipstick. Kiss Beauty Maple Love Eyes. First, ayan. Ayan. Ayan siya. Alam niyo yung consistency niya is creamy. Hindi siya powdery. Ang creamy niya. Sobra. Promise. Ayan. Swatch natin yung third. Malapit siya. Parang kapareho lang yung isa. Ayan. Medyo bronze, gold bronze yung kanyang shade. Ayan. Ano ba guys? Gold bronze. Ayan. Then ito naman is copper. Parang copper na ano. Ayan guys. Copper. Ito naman, yung sa gitna is matte. Actually, ito lang yung ano. Ito lang yung matte sa palette. Ayan. Napagka-orangey siya. Red-orange. And then last itong ano tawag dito? Parang bronze. Ayan. Ayan siya guys. So, ayan yung 6 shades sa Maple palette. Ang ganda na kanilang blush. Alam mo, pang morena talaga siya and pang everyday. And sobrang pigmented guys. Alam mo, ito yung gamit ko sa face ko ngayon. Yan. Diba? Ang ganda. Isa-swatch natin. Ayan siya. Yan. Sobrang pigmented niya guys. And move on dito sa ating second item na nabili. This is bundle guys. So, nakuha ko siya in bundle. Itong lipstick, mascara, and eyeliner. Kasama nitong eyeshadow and then itong brush. So, meron siyang freebies guys, itong eyeliner. So, yan. Let's move on dito sa ating isang review. This is Love Swan Shell. Hindi ko alam.
Ano? Swan Wish, eyeliner, pencil, mascara, and lip gloss. So, Dreamstar Makeup Series. Ayan siya, guys. So, packaging pa lang, diba? Bongga na. Bongga na yung packaging. Packaging pa lang, bongga na, guys. Ayan, gusto nyo. And then, yung nakasulat sa likod is Thailand. Thailand talaga to. Thailand talaga siya, guys. Kasi nga, Thailand yung nakasulat. And, it's... wala. Nakalagay, hindi ko maintindihan yung nakalagay sa likod. Anyway, siyaan na natin yan. Buksan na natin siya. And, ayan siya, guys. Ayan. Ayan. O, diba? Packaging pa lang. Ang ganda na. Diba? Yung packaging, nakakasosyal na siya, guys. Alright. So, ito. Ayan siya, guys. Ayan yung kanyang tip. And, ang ganda nito, promise. Ayan, swatch ko siya, guys. Ayan. Ayan. O, diba? Pwede din siyang pang manipisan. Pwede siyang pang, ayan. Smudge proof siya. Hindi siya nawawala, no? Ayan. Diba? Ang ganda. Nga pala, guys, ilalagay ko lang sa ibaba, dito sa ibaba, yung price ng mascara. Ito yung kanilang mascara. This is mascara Swan Wish Mascara Volume. So, ito naman is volume siya, guys. Ito, try natin siya. So, hindi siya nagpapahaba, Volume lang siya, guys. I love Swan Wish Velvet Lip Gloss. Ewan ko ba't nilalagyan nila ng lip gloss to? Matte naman. Try ko siya kanina ito. Just watch natin siya, guys. Ayan. So, wala pala siyang shade, kung ano siyang shade. Pero ayan siya, guys. Oo. Ayan. Ito nga pala siya yung nilagay ko dito sa gitna ng aking lips. Ayan. Sa gitna ng aking lips yan yung nilagay ko. And, it's waterproof. Maganda yung lipstick nila, guys. Sobra. Okay, so waterproof siya. And sa Kiss Beauty 9C eyeshadow. Ayan siya. This is number 3. So, meron ko pala siyang iba't ibang shade nito. Pero yung nakuha ko sa bundle is that's 9 shades. Ayan. Let's start muna dito sa una. Ayan, sa iba shades. Alam nyo, yung mga eyeshadow nila is ang creamy. Hindi siya powdery, guys. And super pigmented. Ayan. Pigmented, guys. Naman tayo sa pangalawa. Ayan. Pangatlo. Sorry. Ayan. More on. This one, balik tayo. Ayan siya, guys. Parang bronze naman siya. Ayan. Next ito. Parang glittery na. Ayan. So, ayan yung mga shades. Ayan yung mga shades niya, guys. Just lang yung mga basic na ginagamit. Ayan. So, meron siyang lalagyan na ganito. Kaya, so, ayan. Ayan. So, concealer, and brown. Ayan. Concealer. So, ito yung last natin from Hold Live Lip Matte Lip Glaze Suit. So, kung nanonood kayo lagi ng aking channel, meron akong ginawa nitong review. Nasa description box yung link niya. So, yun guys. I know excited na kayong malaman kung paano ko magawa itong look na to. So, hindi ko napapatagalin, guys. And let's get into the video.